Watch prayer. Most precious Lord, gentle and wonder God, by your Spirit grant that I may live with such honesty and punctuality. Help me, dear Lord, to be honest in time and all that I say and all that I do. Give me the courage to do what is right. Mighty God, you set the sun to rise and its appointed time. Each day you provide me as gift of your grace. Precious Lord, guide my daily thought, words, and action to those living by the Spirit of truth and punctuality. Grant me your grace and power to live for you today in all honesty, in all my truth. I don't know what I would do without you. Thank you for being my friend, my Savior, and my Lord. All those things I humbly pray in the name of Mighty, upon whom I can always rely. Amen. Panunumpa sa watawat ng Pilipinas. Ako ay Pilipino, buong katapatang nanunumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisag na may dangal, katarungan at kalayaan, na pinakikilos ng sambayanang makadiyos, makakalikasan, makatao at makabansa. Panatang Makabayan. Iniibig ko ang Pilipinas, aking lupang sinilangan, tahanan ng aking lahi. Kinukupkup ako at tinutulungang maging malakas, masipag at marangal. Dahil mahal ko ang Pilipinas, diringgin ko ang payo ng aking magulang, susundin ko ang tuntunin ng paaralan, tutuparin ko ang tungkulin ng mamamayang makabayan, naglilingkod, nag-aaral at nagdarasal ng buong katapatan. Iaalay ko ang aking buhay, pangarap, pagsisikap sa bansang Pilipinas. Davao Region, Pinanggang Yuta, may bukid apong halaging taas. Haring Agilan na sudmong langgam, waling-waling haras sa kamulakan. May ulawan ug haring durian, lubi ug saging, bugas damian, yutang gimahal sa Davaoenyo, makugihong mga tao. Ang milangko mga probinsya, mga dakbayan nagkahiusa, may gituuhan nga Dios. Davao de Oro, Davao Oriental, del Norte Occidental, del Sur, siyudad sa Davao, Panabutagon, Samal Island, Mati ug Digos. Davao
region gipanalikdan, mga bahan din kinaiyahan, yutang tabunok, daghanang nindot, nga kapanginabuhian. Garbo sa tanan ng Davao Region, among yutang nga gipanggan. Sa mga kalikasan, magagandang kabukiran. Pagsasaka, negosyo, pagmimina, ang aming pangkabuhayan. Mamamaya'y maligaya sa dakilang lalawigan. Gobyerno, pribado, seryoso, nagkakaisa sa paglutas ng problema. Mga tao'y laging nagtutulungan, nauunlad ang aming bayan. Kapayapaan ang aming lipunan, ang siyang hangarin ng lahat. Mamamaya'y maligaya sa dakilang lalawigan. Biyaya ng magandang kalikasan, kami nagkakaisa na dumakila ang bansa. Lakas ng aming buhay sa bayan ay bibigay. Manatiling maglilingkod, magpahanggang sa libingan. Dahil sa biyaya ng magandang kalikasan, kami nagkakaisa na dumakila ang bansa. Lakas ng aming buhay sa bayan ay bibigay. Manatiling maglilingkod, Davao del Norte, sa lupain ng pangako ay may isang paraiso. Ang matatag at matatayong ng mundo ay sagana sa saging at pito. Mga bukid niya, mga para at mga lumpiang palayan. Saan dakuman kung iyong pagmamasdan ko'y larawan ng
DepEd Vision. We dream of Filipinos who passionately love their country and whose values and competencies enable them to realize their full potential and contribute meaningfully to building the nation. As a learner-centered public institution, the Department of Education continuously improves itself to better serve its stakeholders. DepEd mission: to protect and promote the right of every Filipino to quality, equitable, culture-based, and complete basic education where students learn in a child-friendly, gender-sensitive, safe, and motivating environment. Teachers facilitate learning and constantly nurture every learner. Administrators and staff, as stewards of the institution, ensure an enabling and supportive environment for effective learning to happen. Family, community, and other stakeholders are actively engaged and share responsibility for developing lifelong learners. Core values: maka-Diyos, makatao, makakalikasan, makabansa. Tingnan natin at pakiramdaman ang panahon, kaibigan. Maaraw ba o maulan pagpasok sa eskwelahan? Maaraw, maaraw ang panahon. Maaraw, maaraw ang panahon. Maaraw, maaraw ang panahon. Maaraw ang panahon. Tingnan natin at pakiramdaman ang panahon, kaibigan. Maaraw ba o maulan pagpasok sa eskwelahan? Ulan ang panahon. Ulan ang panahon. Ulan ang panahon. Maulan ang panahon.